Hi everyone! Anong solusyon mo sa overripe na saging? Well, ito sa akin, panoorin mo ito hanggang dulo, baka matuto ka sa solusyon ko. At napakaganda at masarap na pang negosyo rin. At kung magustuhan mo ang video na to, ay paki-like at subscribe para sa mga bagong videos. So, simulan na natin! Okay, so unang gagawin natin is balatan natin ang saging at saka natin i-slice. Ayun, so peel banana, peel banana, peel banana, slice banana, slice banana, slice banana, slice banana. Okay, so dahan-dahanin natin i-slice kasi sobrang overripe siya, kaya kailangan nating ingatan ng medyo ingatan ng konti. Tapos after natin i-slice ay irarap na natin. Yan, so wrap banana, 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 wrap banana. Ayan, so patapos na natin i-wrap o ibalot yung overripe na saging at dagdagan natin ng konting sweet banana. Experiment lang to kasi ang sweet banana or yung senyorita na saging ay kahit very old or very ripe na yung balat niya pero sa loob ay matigas pa rin. So, try lang natin baka kasi mapakla yung lasa niya, kaya try lang natin siya. Okay, so peel muna natin ulit. Peel muna ang banana. Peel banana, tapos i-slice, tapos ibalot. Balutin na natin. Yan. Ganun. Ayan, so balot ulit. Balot. Mas madali at mas maganda ang balot nito kasi hindi masyadong overripe. Matigas pa. So, ang ganda ng tignan. Malinis tignan yung balot niya. Ayan. Tapos, mas maganda pala pag hindi overripe yung saging kasi hindi niya babasahin yung wrapper. Kasi pag sobrang ripe siya ay mababasa yung wrapper at saka hindi na fresh, hindi na makrunchy yung wrapper niya. Tapos pag basa yung wrapper ay mas maraming mantika ang kakailanganin niya. Tapos after i-wrap lahat ay ready na para i-fry na. Yon, ganun. So, mag-fry na tayo. Fry banana, fry banana, fry banana, fry banana, fry banana, fry banana. Ayan, so antayin lang natin ng saglit para maluto. Tapos after ng maluto ay pwede na nating baliktarin. So ayun, saglit lang siya maluto. Tapos pwede na nating baliktarin para maluto naman ang baliktad niya. Ganun. So, ayun. Maganda kaya tong business. Masarap. Siguro mabenta. Magandang snack. Aha, masarap na snack. Ganun. Ayan, so luto na siya. So, kailangan na nating patuyuin para yung mabawasan yung mantika niya. Ayan, so maglalagay ulit tayo ng susunod na batch. Ayan, so ganun din proseso na ilagay, tapos antayin ng konting mag-brown, tapos baliktarin, tapos antayin na mag-brown ulit, tapos i-rinse. Ayan, tapos maluto na at iserve na ng mainit. Ayan, mas masarap to pag mainit kasi crunchy siya, pero pag malamig na siya, hindi na siya crunchy. Ito, pwede rin itong i-direct na iluto pag wala ng wrapper. Tapos yung iba nilalagyan nila ng syrup para mas matamis siya. Ganon. At saka, iserve ng mainit. Yung iba naman, nilalagyan nila ng syrup din. Ganun, para mas malasa siya. So, thank you for watching.